kayo. Anak. Gusto ka? Years later. Yeah, welcome back to my YouTube channel, and for today's aking blah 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 and bang, yeah, bam. Ako nilutbang karon klaro na kay sa akong title, ang Samyang Korean Pansit Canton mga kapings. Yes, Samyang naman, baka naman alam nga guys, this is the sauce, dili para sa uban kani, klaro na dako kay kong singot. Ito ang mas grabe. Kani siya times 2 running nga halang. Gusto lang tan ako tong times 8, pero hindi man makaito sa presyo. Doon baka naman. Okay, kayo muna natin. Dapat may panulak tayo, soft drinks. Lagyan natin ng egg. Alangay, yato mas mata. Nangkang itlog. Oh yeah!
Vertikalan. Lang na eh. But Wa ko kasabot sa kong gibape. Wa pa gani nang nakatunga. Nyatis mata. Ani giring. Murag di mo ni makaya. Trick mo. Okay, wala. Trick man. Oh, salamat sa pang audience. Go Maki! si Juan, si Joshua Carion, doon na sila magpakita, o si Juan, si Butching. Dili katong isa yung pangalan Jacob, no? Lain kan Butching ni ibundag na yung pangalan. Mayon ako ani, di gini makaya. Kamu ay di mo kaluma-luma no duwa pa jud ni kabuok pero wa mo kini halos kaburo. Dalas do ko makaya ko. Langa gidane. More mo yung i-order kating mahala. Layo ra kaya ang kanang mga halang diri nga pansikanton diri sa Pilipinas. Dapat ngin-ani mo kahalang kanang mga iyon nga kanang mga kanang nga halit di kulang halang sos kani suway nga samyang samot atong kular itom 15 times to ba kani kay kularan ni luwa na ko ani sabi awet kayo. Tama na. Di na makaya sa mga powers. Time out na. kalayo yung baba mat. Kalayo good asa. So hanggang sa muli. Abi din ako makaya. Hindi makaya. Ito po si DJ March Barrios. Please subscribe, like, share. Ayun po na. Basta mo na to. Halang kayo. Ang mga shoutout ko niya na nasa last. Sige sa. Look me in the face, tell me that you love me, even if it's
it's